Hello, hello mga kaluto! Kumusta na po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, magluluto ako ng Ilocano version ng pares. At tatawagin ko itong insarabasab na pares mga kaluto. At maglalagay po tayo ng mga gulay mga kaluto sa ating pares. At ang gagamitin nating karne ng baboy ay yung liempo na parte mga kaluto. Isarabasab tayo na po dato ya liempo nga baboy apo. Habang nag-iihaw tayo mga kaluto, ito po yung ating mga sangkap, yung ating liempo, yung ating butchoy, carrots, bagu beans, celery, dahon ng sibuyas, bawang, luya, kalamansi, star anise, yung ating brown sugar, at yung ating cornstarch at paminta mga kaluto. Yan mga kaluto, malapit na nga maluto itong ating liempo at maya lang ay hahanguin na natin mga kaluto. Yan, hanguin na natin. Luto na po siya. Ngayon naman ay lulutuin na natin yung ating sabaw mga kaluto. Ang una nating lulutuin mga kaluto ay yung ating bawang, yung gagawin nating pang-toppings mamaya sa ating insarabasab pares mga kaluto. Kapag nag-golden brown na po itong ating bawang mga kaluto ay pwede na po nating hanguin. Pagka nahango na po natin yung ating unang bawang ay isunod na uli natin yung isang bawang at igigisa po natin. Pagkatapos po natin may lagay yung bawang, isunod na po natin yung ating sibuyas at luya mga kaluto. Yan, halu-haluin lang din natin at isunod na natin mga kaluto yung ating carrots. Kapag nailagay na po natin yung carrots ay halu-haluin lang din po natin mga kaluto. At pagka naluto na po yung carrots, isunod na natin yung ating bagu beans mga kaluto. At halu-haluin lang din po natin. Kapag nagisa na po yung ating carrots at bagu beans, isunod na natin yung ating star anise mga kaluto. At yung ating durog na paminta mga kaluto. At isunod na po natin yung ating dalawang baon ng tubig mga kaluto na siyang magiging sabaw po natin sa ating insarabasab pares mga kaluto. Yan mga kaluto, ilagay na rin po natin yung ating soy sauce. At onting halo po mga kaluto at hintayin na po natin siyang kumulo mga kaluto itong ating sabaw ng pares. At ilagay na rin po natin yung ating brown sugar. Pag nilagay na po natin yung ating brown sugar, halu-haluin lang din po natin para mabilis matunaw yung ating brown sugar mga kaluto. Kapag nahalo na po nating maigi, isunod na po nating ilagay yung ating celery na siyang magpapabango din sa ating insarabasab pares mga kaluto. At syempre yung ating pampalapot na cornstarch, ilagay na rin po natin at halu-haluin lang din po natin maigi mga kaluto para matunaw po yung ating cornstarch na linagay mga kaluto. At yan, patuloy po nating halu-haluin mga kaluto itong ating sabaw ng ating insarabasab pares. At pagka nahalo na po nating maigi ay lagyan na po natin ng onting asin mga kaluto. At halu-haluin lang din uli natin para mapabilis nga po yung pagtunaw ng ating asin. At yan, ilagay na rin po natin mga kaluto yung ating gulay na bukchoy mga kaluto. So ayan mga kaluto, nailagay na natin yung ating bukchoy. Ngayon naman ay tikman na natin mga kaluto kung ano ba lagay ng lasa ng ating sabaw mga kaluto. Ayos manan yun. So yan mga kaluto, hiwa-hiwain na natin yung ating inihaw na liempo mga kaluto. Hiwa-hiwain lang natin sa bite size mga kaluto yung ating liempong ilalagay sa ating sabaw mga kaluto. So yan na mga kaluto, tapos na nating hiwaing lahat. Ngayon naman ay kukuha na tayo ng ating sabaw ng pares mga kaluto. Pagkatapos po nating kumuha ng sabaw ng ating insarabasab pares mga kaluto ay ilagay na natin yung ating liempo mga kaluto.
Pagkatapos po nating may lagay yung ating liempo, lagyan na rin po natin ng daon ng sibuyas at yung ating prinitong bawang kanina mga kaluto. Halina kayo, samahan nyo na ako mga kaluto, tikman na natin tong insarabasa pares, Ilocano version ng pares. Let's pray. Lord God, thank you so much Lord for this food. Linisin mo Panginoon upang siya maging kalakasan ko. And Lord God, ingatan mo rin po ang aming kalusugan Lord God. And salamat din po Lord sa mga biyayang pinagkaloob mo. In Jesus' name we pray. Amen. Mantayon, kakabsat! Hindi kayo! Ramanan nyo datoy ko yung sarabasab na pares. Kantay mantika kalamansi na mas lalong umimas. Mayat George, nag-iimas nga talaga George. Mayat si Ka George. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive!